Andres, pwedeng humingi ng pabor? Ang tanong, kung gusto nito. Tagadulaki nga muna natin nga tao. Pagbigyan mo! Ayaw niya naman ata, Andres. Oh, pagbigyan mo ni. Baka damdama, tumapak pa yata. Makabakasol ta pa eh. Sige man latan, kanayon kami lang nagkit-kitan. Nagimas ka nga tapwakin na yan. Sana tumigil na tong bagyo. Ang dami nang nababaha. Sabi ko lang na tumigil na tong bagyo. Maampun na naman. Hey! Ay, ukim! Anong ginagawa mo dyan? Nakakagulat ka naman. Para kang kabuting sumusulpot. Nagulat ka ba? Pasensya ka na ha. Nagbawas kasi ako dyan. Libre tubig eh. Dami mong pagbabawasan dyan pa. Mamaya, nalunod ka pa dyan. Ako? Malulunod? Expert to Mercedes. Alam mo bang dati akong professional drivers? Professional drivers. Baka divers. Ano ka ba? Pares na din yun. Basta may verse. Ano palang ginagawa mo dito? Tama mo, pagtatambayan dito pa. Mamaya nagkamali ka dyan sinupuan mo, malaglag ka dyan. Yeah! Wala kasi akong magawa sa bahay. Nakakalungkot pag ganitong may bagyo. Kaya nga eh. Nakakalungkot yung ganito. Hindi pa kasi umalis yung bagyo na yan. Dami nang nababaha. Sana tumigil na. Madami nang nasarantang bahay. Lalo na sa Metro Manila. Bahang-baha na. Andres, matanong ko lang. Paano nga pala nagkakaroon ng bagyo? Hindi ko din alam yan, Mercedes. Pero itanong mo na lang sa Pag-asa. Yeah! Pag-asa? Wala na ata kaming pag-asa ni Dems. Ano namang kinalaman ni Dim sa Pag-asa? Eh wala namang alam yun. Alam mo, Andres, nakikita mo yung tubig na yan? Di ba, hindi malinaw? Ganyan kalabo yung pagmamahalan namin ni Dems. Wala nang pag-asang luminaw. Kala ko kung anong sasabihin mo, yun lang pala. May pahugot-hugot ka pang nalalaman. Wala eh. Hanggang doon na lang siguro yung pagmamahalan namin ni Dems. Hindi na kami magkakatuluyan. Ay, mata muli ko ba tutuin? Uktar ko ba ito eh? Makadano na sa belat to eh. Andres, O bakit? Huhugot ka na naman? Mamaya, bumaliktad na naman ako dito. Sakit na ng katawan ko. hindi. Ay no, si best friend mo, parating. Hoy, pag na. Kita man na eh. Matipantay ti kalsadaan. O panam? Secret. Hi, Baak. Good morning. Saan ang punta mo? What is the good in the morning? It is still raining every day. Don't English. Because the Typhoon Dante is coming here. Gusto sa banat tuwin, sumula dyan bagam. Okay. Oo nga, di pa lang umalis yung Dante na yan. Wala na akong may suot na panty at bra. Puro na lang basa. So, gusto niya akong umalis? Hindi alis. Huh? Oh. Pa naman nga eh.
Apay, Dante, tinagan mo? Kalma ka lang. Oh, kuparaman nga eh. Ay, kung kaya. Andres kaya ang tinagang ko, junior pa. Grace, tawang ka nung may suot ng kapantinan. Hanggang agpampantayin, mas presko. Tano mo, madi pa nga may sagit-sagit di singit mo. Sak, talual daw kang matagbibripin eh. Ay, hindi pwede. Di ako sanay na walang pantibaak. Ay, ganun ba? Ako kasi, hindi ako sanay na nagbibrip. So, wala kang break ngayon? Kaya pala habang naglalakad ka kanina, nagtitilayon yung kan mo eh. Sungurod nga ipipitik, tano madi nga mahalata. Andres, pwedeng humingi ng pabor? Pwede mo ba kami picturean ni Baak dito? Ang ganda kasi ng view. Yun lang naman pala eh. Ang tanong, kung gusto nito. Hindi ako magpa-picture, daw mahilig. Pagbigyan mo na. Baka sumabog di camera ti picture na ata, no? Picture na kami. Nagdulaki nga muna natin nga taon. Pagbigyan mo, magpicture kayo. Tapos daw mo, remembrance mo na may dub ka. Ha? Ayaw niya naman ata, Andres. Go, pagbigyan mo ni. Baka damdama tumapak pa yata, makabasol ta pa eh. Sige man latan, kanayon kami lang nagkit-kitan. Oh, may ka nagpicture tan. Nagimas ka ng tapwakin na yan. Di tati nga tao. Pati babae, patulan na pa eh. Nantay! Yan silpunan, tapicturan kayo! Oh, eto Andres. Yung cellphone ko. Ano ba yan? Ako ba lalapit? Ako na nga lang magpipicture sa inyo? Di yun. Sige na nga. Para may picture kami ni Baak. Oh, eto na yung cellphone, Andres, oh. Mag-please ka muna. Please, Andres. Sige na nga. Mapilit kayo eh. Oh, saan kayo pipwesto? Ito na, maganda yung view. Ayan. O sige. Uy, Pak, umisum ka ba ta? Nakamisuot ka malatang tiplakan ka dito. O, ayan. Isim mo pa yung basit, Pak. Medyo pilit eh. Ikaw Mercedes, tikit ka konti. Bilisan niyo, nangangawit na ako. Ayan, medyo maganda na yan. Para na kayong kinukuha ng langit. O, sige, picturean ko na kaya. Ayun, ang ganda. Another post naman. Bahak, dumit ka konti. Smile. Say cheese. Ayun. Nice move. Ayos. Jay, ubangir. Urka. Ata, medyo napinta sa di ko natabak bakal na iya ka siya. Oh, tingin dito. Dikit konti. Konting ngiti. Sana Konting ngiti. Sabay labas gilagid. Ayan. Click. Sana all. Oh, gusto na dyan. Talunga siya ta dyan. Marmarwang kayong matain. Cellphone nyo. Sana all, picture na. Oh, tingnan mo kung magandang kuha ko. Ay, ang ganda ng kuha, Andres. Siyempre, nag-effort ako dyan eh. Sana all may picture. Sige, dyan na kayo. Hala, ang tampo na ata si Andres. Hindi talaga babagay sa itsura ng motor mo, yung gulong mo. Pag yan ay marumi, maputla,
naninilaw. Pero mabuti na lang at mayroong ganitong product na kayang ibalik ang dating itsura ng gulong. Ito ang GR4 Tire Black, ang sikreto sa makintab at protektadong gulong. Madali lang gamitin ito. Mag-apply lang ng kaunting tire black sa sponge. Ipahay dito sa maduming gulong at pagkatapos niyan ay makikita mo na kagad ang resulta. Malilinisan na ang maduming gulong ng motor mo. Kita mo naman yung pagkakaiba. Kanina ang dumi at sobrang putla. Pero ngayon, mukhang bago na. Kaya kung gusto mo magmukhang bago yung gulong mo, ilalagay ko na yung link dyan para mabili mo na.